Hello, boys, girls, Becky Bells, Stevie Bells, and all my bells from north, south, east, west. You're the best! Kumusta? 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 So today, guys, I think ito na yung pinaka-private na bagay tungkol sa akin na isi-share ko sa inyo. Today, for the first time in my life, or is it, we are going to try Mad Gorilla or Notch. Oh my God! Wow! So guys, OM, maka-try na gikog Notch. So, makabauta kung lamig ba ang Notch like they say, or tama ba yung paninindigan ko na hindi talaga ako kumakain ng Notch? Stop it. Get some help. So, malalaman natin today. Okay guys, pili tayo ng mga flavors, no? Pero, wag siguro to lahat kasi feeling ko hindi ko kaya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na Notch. Feeling ko hindi ko kayang kumain ng Notch na isang upuan lang, guys. Usaka, original nota. Usaka, choke me daddy. Usaka, blue deep throat. Og usaka, gay all day. Go. So, ilang Notch yun? Upat ka Notch. Okay, sige. In fairness ha, kung titignan mo yung Notch nila, malaki siya ha. Oo, malaki din siya. Oo, sana madali lang siyang lunukin, no? Makikita natin. Okay. Sige. Hintayin muna natin na i-prepare nila yung Notch, guys. Hi kayo ate, oh. Pag-hi ba? Hello, vlog. Ayo. Oo nga, ang rap. Oh, go kuya. Ano po lahat, ma'am? Lahat. You have Tagalog eh. Ay, my God. Thank you, kuya. Thank you, ma'am. Yes. So, tapos na nilang i-prepare yung mga notch ko, guys.
Tatry ko kung kaya kong magdala ng 4 na notch. Okay? Ano dala-dalawa? Kinakabahan ako. Kinakabahan din ako. Hindi ko pala kayang magdala ng 4 na notch. So, dala-dalawa lang. Okay, wait lang guys. Salamat kuya. Thank you, ma'am. Okay. Okay guys, moment of truth. Excited na ko i-try ni mga notch for the first time ever in my life. Unahon nato ni pinaka-classic nga notch. Mao ni ang tawag og original nota. 69 ra ni siya guys. 69 pesos, no? Ay! Mukahadlok ani, uy. Seriously, what the fuck are you doing? Sure pagkakuan ni guys. Ni humok na siya. Pero suwayan na to ha, kay 69 ni siya. O, suwayan na to ha. Surprise, motherfucker. Uy, in fairness, lami man din yung nota. Lami siya guys. Uy, in fair ha. Ay, wait lang ha, I have something in my mouth. Okay. Ganahan ko sa iyahang waffle, humok siya. Okay, another bite guys ha. May ducks kay siya. Ngayon alam ko na yung lasa ng notch. So far, ang kaning original, ganahan ko niya. Lami kayo ang condense. Si Vanessa, patry din natin ang notch kasi baka hindi pa siya nakatry ng notch. Malay ko ba? What? What the fuck? Ang laki. Di ba? Hindi ata siya kasya sa mouth ko. Buksan mo na yan. Ang masarap. Masarap siya guys. Masarap yung waffle niya to be fair, okay? Pero, I think that you come here for the novelty of it. Pero I mean if you want a sweet snack, in fairness pasado na pud siya, okay? Sige. Medyo nakuan ko ato da, medyo nakulat ko ato ako ang first notch no guys. So ali na dire sa next notch. This one is 99 pesos. Unya ang tawag ani nga notch, gay all day. That's me. Okay. Daghan kay siyang palamuti, no? Pero it's sa likod is it's dark, you know. It's a black notch. Yes, so ayan na to, be. Hala, uy, hala, ni humok ng notch. Hala, shit, nabungkag ang notch. Ang laki masyado. Hey, that's pretty good. Oh my gosh, na-choke ka. Are you choking? Ayoko nitong black notch. WTF? Di na ko kaya ang black notch, guys. Nakaka-choke siya. Nakaka-choke talaga siya. Si choke me daddy, okay? Pero sige. Okay, palaban man ta guys, so go. Sama. Ang laki-laki naman. Dako kay siya. I mean, dako siya nga waffle ba? Oh.
So, kumusta? Nag-enjoy ka naman ba sa notch? Kahit pa paano? Never ko naisip na gagawin namin to together. Nakakain kami ng notch together, guys. Pero magti 10 years na kami, guys. So, So, we I think- have to spice it up. Buang. So yeah, basically, nasa chocolate syrup unya kaning mga sprinkles, okay? So mo na siya gay all day, guys. So far akong pinaka-favorite ang original nota. In fairness, masarap to. Na-realize ko, nothing beats an original nota, okay? So wag na yung mga palamuti na yan. Original nota is the best, okay? And it's only 69. So kung ganahan mong sweet treat nga masatisfy mo kahit papano, go. Pero kung kuan ka kanang palaban jud gaari ka sa kuan choke me daddy no o sa gay all day, ha? So mo na siya. Okay. This next one is called Blue Deep Throat. Wa ko kabangon no mao na iyang pangan pero well, I've heard about blue balls and all that pero lahi sad ni siya. So black gihapon siya, guys. Nga na siya blue and black sprinkles, okay? It's, you know, same notch, different flavor. Okay, let's go. Ano ba? Nagtutulo ka? Ang laki. Pero masarap tong blue sprinkles niya. Mas okay siguro to kung meron siyang filling sa loob. Diba? As in. So isang bite pa ako. Love, gusto ko yung blue na sprinkles, in fairness. Masarap siya. Nabubusog na nga ako. Nakakabusog pala yan. Nakakabusog siya. Yeah, mabigat siya sa tiyan. So sobrang bigat ng tiyan itong notch. Yung totoong notch, mabigat sa tiyan. Kaya yun, after 9 months, boom! Isa pa. Kahagatan ko pa tong notch na to. Wala talagang tatalo sa original nota. I'm gonna say it again and again, but that's how I feel. Kasi simple lang siya. Walang extra, Yeah, ano lang siya. walang extra gulo. Sabi ko nga, you come here for the novelty. Kasi imagine mo, 99 din yung isa, ha? So, di ba? Kung pupunta kayo dito para kumain itong notch waffle, kailangan worth it talaga, guys. Okay, patikim natin itong kay Vanessa, itong Blue Deep Throat, no? Let's go. Nabubusog na. Okay. So, natutunan ko, pwede rin pala siyang sagutin kasi. Pwede siyang ganunin, oh. Hoy, kung may feelings yung notch, nasasaktan na yan dahil Hindi dapat sinusundot lahat mo. sinusubo lagi. Kaya nga hindi ko sinusubo lahat, inuunti-unti ko. Besides, hindi ko naman siya kaya isubo ng buo. Oh, kami. Gusto ko nga rin yung original. Diba? Yung original nota talaga, guys. Pero kung mahilig kayo sa matatamis, like sa dark chocolate, sa chocolate, Nabubusog na. yeah. Dito tayo, guys, sa last but not least, yung Choke Me Daddy. Na merong black and white chocolate chips. Okay? This is also 99 pesos. Sige. Lagyan mo ng maraming ano yan, black and white chocolate chip. Ayan oh, yung ganyan oh. Okay, game. Ang laki na ito, ha? Ang laki niya talaga. I don't know how anyone could. But some people could. Ano, they enjoy it. Okay, game. Second to. Second sa original nota. Super chocolatey. Tapos nagme-melt yung chocolate eh. Pero again, like I said, same nota, different flavor. Diba? Suwa pa tayo isa. Tapos patikin mo rin natin ito kay Vanessa. Ayun, nagme-melt yung chocolate. So, ang sarap niya. Uy, makisama ka naman, nota. Ah, here we go. Current segment on our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our guest Instagram, pull interesting So guys, nabubusog na ako. Do I have to? You have to.
I did it, so you have to do it. Hindi ko naman sa mahal eh. Joke. Ano gagawin natin dito pag di natin naubos? E di, i-share natin sa iba. Para makatikim din siya. Masarap to. Gusto ko to. Kaso sa blue. Actually, ang pinakagusto ko. Chocolate chip. Oo nga. Dahil sa kanya masarap kasi, nagme-melt yung chocolate chip eh dahil nga mainit si Notch, di ba? So, mainit. Mainit ba talaga? Mainit. Gusto ko naman pinapapak eh. Mainit nga. Medyo. Guys, in reality, unless gutom na gutom ka for Notch, isa lang o dalawa max ang orderin mo kasi mabigat siya sa tiyan. So, Nasa Maxim na din sila. So, pwede mo pa-deliver. yes guys, pwede kayo mapadeliver ng Notch Waffle. Tapos nandito lang siya sa Lahug, no? Mamaya ilalagay namin yung address nitong Notch. And you can also follow their Facebook page. Anong pangalan ng Facebook page nila? Mad Gorilla. Mad Gorilla. So, i-follow nyo yung Mad Gorilla sa Facebook, guys, ha? Para ma-update mo ba kung nasa sila yung mga bagong Notch. So, in all fairness though, this was very enjoyable. I never thought na yung first Notch experience ko would be memorable, you know. Pero ayun, ang realidad niyan, hindi natin kayang umubos ng 4 na Notch, guys, okay? Finally, nasubukan din namin, so it was fun, you know, while it lasted. So, ayan siya, guys. Tagal naman siya. For now, I think kailangan ko magpakatotoo ulit sa sarili ko. Although, it's good. I mean, I'm sure a lot of people enjoy it. But I think that this is my first and last time to eat Notch. Later. Or hindi. Balikan ko yung original nota kasi nagustuhan ko talaga siya. In fairness. So, sana marami pang mga original nota na lumabas. At saka na-realize ko, guys, marami man akong flavors na gusto kong tikman, babalik at babalik pa rin ako sa original. So there you go. Thank you so much, Mad Gorilla. Please follow us and like us on YouTube, Hangry Panky, at i-click nyo na rin yung bell icon, guys, para kung meron tayong mga bagong videos, kayo ang una nga ma-update. We will see you on the next video. This has been Hangry Panky. Thank you so much for joining us on our Notch Waffle adventure. Till we see you guys again. Bye, mga animal!